So what is up guys, this is your boy Marvin Murillo and we are back again. So today's video kay magbuhat ta og Q&A part 2 na no. And then sa mga wala pa nakatan-aw og Q&A part 1, it's better to click this kanina sa baba. So i-click sa na no. And then please ko subscribe kay road to 1K na to no. So make sure to hit the subscribe button before ta mo-proceed sa video no. So pag-button ni ka subscribe sa diya. Subscribe sa Okay, so since quarantine mo ta karon no, then wala tayo dahil mabuhat. Then wala sa tayo travel vlog. Actually mag-travel vlog unta ko after this graduation, but unfortunately na may coronavirus nga naabot. So kanina sa atong buhaton nga video no. So I posted on my Facebook nga mag Q&A ko. So atong sugdan sa una nga comment. So first gikan kay Piamonte Joylin 2. Ano siya, status din, pila nakabuok imong ex, no? So kung wala pa ka nakatanaw sa Q&A part 1, narito, no? Narito ako na nang answer. Yan ni naka same question ni mo, no? Ako na sa dansiran dire. So status nako single, no? I'm still single, no? Sa turning nako 18 this coming April 26. Sana all. Then pila nakabuok imong ex? Zero. Wala ako kasoy kuyab. Sana all. Charcharo siguro maybe 3 or 4. Or na, no? Then, next kang Jean Merrill Magnanaw. Kung di ka comfortable sa isa ka tao ba, naabay posibilidad nga na sila something masauna man or makakaroon? Kung ako imong pangutanaw na kung dili ko comfortable sa usa ka tao, maybe siguro kay so para nako panang na-enjoy something no, para nako lang something. So mo na siya. Next is Mona Jill Inanoria, shout out dahil sa mga gagaw, ako na igagaw. Gwapa ko, kung gwapa ko nganong di man ay ambuti mo gimingaw ra ka na ako, klaro kay na shout out day sa mga kagaw no, basin dili na may kara upcoming fiesta sa Toledo no, kay lagi di tungodan ning income no. See you soon na lang. Next, Blaze Ima and Chinsa, shout out din mo no. So yung ibutana nganong wa kay uyab. Baka naman mag-volunteer ka naman. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の dreaming girl 忘れないで Charot. Nganong wa ko uyab? Maybe dili pa siguro ko ready. Sana all. Pati masad niyang mag-uyab ka pero di pa ka ready no. Shout out din kay Blaze Ima, this is my my model no. Then share lang ako mga picture na mo diri. Dara ang mga capture. And by the way sa mga wala pa kay baw, nag-photograph ko dai. I mean nag-shoot ko. Then you can PM me if kung ganahan ka magpa-photoshoot no. Yun. Next, ikan ni Shane Ella Taglupop Garcia. What inspired you to start making videos? So of course, to my viewers. Then, na. Next, ikan sa akong best friend. I miss you na men. No? Si Jerofil Enricoso Pampilo. Shout out ni mo boy. Nganong daghan kay kagbabay. Ulol. Kay kung tinuod na siya, siguro na ako iyab no. Next, gikan sa akong classmate nga visit sa akong kinabuhi. Shout out ni Jonel Manigos. Forever na ba kang walay uyab? Grabe ito sa question. Maybe basin. So from now mo dili po ako ready nga mag-uyab kay Sana all. sa akong edad karon mas ganahan pa ko kanang mag-enjoy ko sa akong life ba. Charot. Ganahan pa ko mag-travel usa ko usoda ng relationship. Sana all. Ika ni Arbelia Grace Bargamento. Shoutout din yung mga I miss you na. Charot. Nganong pala hubog giga. Ako actually mo inom yun ko kanang occasionally lang. Kanang banding sa akong amigo, din sa akong pamilya or kanang neighbor. Something.
So, the reason why ganahan sa kong mag-inom good, no? It's not about run ka ng pakalkul or ka ng usa man makuha ng tagay kaso magkwartan. But the reason nga nung nag-inom ko is memories, no? Usa na diyan ka na pinakahubog na yung barkada. Padong muli. Asakon niyo yung amigo kay tungod di sa hubog. So, that's the reason sad nga nag-inom sa kong. Shout out ko ni Miss Kalisa. Ana siya, unsay lingaw sa enhancement quarantine. Gira ko duwag Mobile Legends. Tigda, balik na sad, kaon, ligo, tuog sad. Sa tungod sa kong kaburing, na ako nabuhat nga prank, which is this one. Sunod mo ang gusto mo. Hindi mo na inisip na lahat ng pinaghirapan ko mauwi sa wala. Yun, maano siya. So siya sa pinaka-the best nga maestro. So shout out din ang advisor nga si Miss Kalisa. See you soon. Jidan Ray. Yan ang dagutan man dyan ang dahon nga laya. Kaya buhi mo ganda itong dagutan, dili siya mukayo. Then sa akong dahon nga laya, mukha siya mo born fire. Yo, next, Shinverle Tanyesa. Standard for your ideal girl. So, standard for your ideal girl. Standard sa akong girls, kay Juan. Bobo! Una, limpyo. Juan, mabili sa balay. Madita nga babae. Last na ako na sa ganahan sa babae. Medyo puti-on siya. Marito siya. Shout out ni Shenberly Tanyeza. Next, anong may maibog na ako ba? Tupag shout out ni Juan Jeff Monico. Ano siya, ano, wa ko na yung maibog niya. Ano dyan yung maibog ni mo, pero wala lang gay kay pake. Wala lang kakaibaw ba? No? Gets mo? Gets? Yon. Then next, nga nung single si Manigos. Okay ba nga nung single na siya, maybe, kuhan, nag-focus ba siya yung career? Charot. Char. So, shout out din sa mga classmate dira. I miss you na and hope to see you soon. Next, Dags. Shout out din ni Jim. Ako na yung barkada. Ano siya, boy, nga nung pero may kabiyaan. Maybe, sa imong batasan, siguro ka na. Okay, next. Nga nung wa ka ni reply. Shout out ni Miss Marie. Basta mo na siya. Kan, nalimta na ako. Sorry kung wala ka na-replyan. Shout out balik. So next, Clark Justin Bartolome. Shout out to you. What software do you use while photographing and videographing? Adobe. Yes bro, Adobe akong gigamit. Tanan akong gipanggamit. Kuhan. Sa pag-retouch, sa pag-edit sa mga picture. Adobe products tanan. Mga visual effects. After Effects. Sa audio, kaya Adobe Audition. Sa edit sa picture. Adobe Photoshop o Adobe Lightroom, mga na siya, mga na software akong gipanggamit. Okay, next. Ana si Sydney Abilia Mahusay. Nga nang ba ko iyag? Maybe, dili pa ang panahon para nimo. I mean, dili pa siguro ang panahon nga magibuyab ka. Cause, ang Ginoo ra joy makaibaho na. Turning 18 na, pero wala pa ko sa gibuyab. Sa matuo man mo di, wala dyan ko kasaway. Promise na ako. Next, Mark John Salandron. This is my classmate. Ana siya. Nga nang dili ka mabayad sa siya. Ulol, ikaw tong di mo bayad. No? Vulgar na kayo mong question na. Next, shout out tayo ni Dog Jonas. Ana siya. Kinsay di mo bayad sa siya. Ikaw ang nagsinugdaan eh. Peace. Mara to tanan ng question no, sa atong Q&A. Don't forget to subscribe, i-ring ang notification bell, road to 1K. Like this video, comment down na mo ipasuggest nga video. See you in next vlog. Woo!